maganda magandang araw sa ating lahat mga kababayan. Andito naman tayo sa George Blogs. Vlogs. At uh, bago ang lahat ay uh, palakpakan muna natin ang ating mga sarili para masaya. Yeah! Yan po yung mga hindi pa po, po nakapag-subscribe sa George Blogs Vlogs. Pati subscribe na po. At uh, huwag kalimutan, pindutin notification bell para mannotify tayo kung mayroon tayong bagong upload na video. Maraming salamat po. Ito po ang ating tatalakayin ngayon. China, pinasok na food security ng Pilipinas. Ito po ay ayon sa PAOC or Philippine Anti-Organized Crime Commission, mga kababayan. Hindi lamang ang mga illegal na Philippine offshore gaming operators ang uh, pinagtakaaban ng China kundi pati ono food security ng Pilipinas ay pinasok na rin ay nako ay nako ay nako Ito ang sinabi ni uh, Paok Executive Director at Undersecretary Gilbert Cruz kung saan kumikilos na ang China sa pagbili ng ilang lupain na pinagmulan ng supply ng bigas. Ayon kay uh, Cruz, ginamit ang ilan nilang kanyatawan uupa muna sa una ang mga Chinese hanggang sa bibilhin na ang mga lupa ng magsasaka sa Palawan, Nibaisiha at ilang pang mga lawigan na pinanggagalingan ng bigas. So, ibig sabihin, later on, mga kababayan, sila na po ang magko-control ng uh, pagkain, lalo na po'ng mabigas 'yung mga Chinese na 'yan. Hindi lamang 'yung pagbili ang ginagawa nila. Ang unang ginagawa ay uh, upahan nila ang sa halagang 80,000 pesos hanggang 100,000 'yung rice fields per hectare. So s'yempre, 'yung mga kasamaan natin dyan na magsasaka Siguradong pira na yon yung 100,000. Yung isang hektarya. Mga ibang magsasaka dyan, ayaw lang magsaka. Ayaw lang magtrabaho sa uh, farm. Kaya uh, sa 100,000 per hektar, eh, malaking pira na yon para sa kanila. Kaya siguro naihinggan nyo silang maghuminto uh, na sa pagsasaka. Uh, Instead, ipaupa na lang. Sinabi pa ni Secretary Cruz na matutuwa ang mga magsasaka dahil hindi na sila mahirapan sa pagsasaka bagkus ay kumikita sa upa ng mga dayuhan. Pero kayaunan, baka ang mga dayuhan na anya ang magkontrol ng bigas sa ating bansang Pilipinas. Sa katunayan, mayroon na silang iniimbestigahan mga probinsya. Kaakibat ang impormasyon sa pag-uupa at pamimili ng lupa ng mga magsasaka ng mga kiatawan ng mga dayuhan. Dito ay kontrolad ng ang mga dayuhan ang biniling lupa, sakahan at pwedeng kontrolin ang mga dayuhan kung ano ang itatanim. Bonsa dito, sinabi ni uh, Secretary Cruz na makipag-ugnayan sila sa Department of Agrarian Reform at Department of Interior and Local Government upang ipalam sa mga lokal na pamahalaan ang nangyayari sa kanilang nasasakupan na maaaring nilang imbestigahan. Dapat lang po na maimbestigahan yan. Kasi di ba bawal ang bumili ng lupa? Lalo na po ang mga dayuhan. Unless siguro kung dual citizen ka, uh, libre kang bumili ng lupa. Gunsod nito, nagpayo si Undersecretary Cruz na sa mga magsasaka, huwag magpasilaw sa malaking halaga at sa halip ay sinupin ang kanilang lupain, lalo pa at uh, binibigay naman ng pamaraan ang lahat ng tulong sa mga magsasaka, mga kababayan. Tama 'yan, dapat Uh, hindi nila uh, hindi sila masisilaw sa malaking halaga para ipagbili or ipaupa ang kanilang uh, sinasakang mga lupa. sa pang balita mga kabayan, mga politiko sa likod ng pugo ay nako sigurado hindi lang si Alice goo or uh, Gou ang Uh, politiko na uh, nag-ooperate ng Pugo, mga kababayan. Sa investigasyon ng Senado sa pangungunan ni Sen. Rondeberos, nakamamangha na mula sa mga bibig mismo ng local government units na hindi nila mapasok ang Pugo sa kanilang mga teritoryo. Bakit kaya? na hindi nila pwedeng pasukin or bawa, bakit kaya pinagbabawal ng mga operator na papasok ang mga LGU sa mga puko na yan, mga kababayan. Nasilip din ng mga senadors sa pagbibigay ng permiso mula sa Philippine Gaming Corporation or PAGCOR kaya maging ang mga dati ng kinansila ang mga permiso ay patuloy pa rin isinasangkalan ang mga sindikato upang makapag-operate. Ito po ay ang malaking dagok ang walang habas na patayan, torturan, abduction, prostitution, money scam at iba-iba pang krimen sa bansa. Sa ngayon po, maraming senador ang nais na makasan na ang operasyon ng Pugo sa buong bansa. Katiting lang umano ang buwis na napupunta sa kaban ng bayan. Kung nga nakapagtataka bakit uh, yung mga yan ay pinapayagan ng mga LGU na mag-operate sa kanilang mga bayan. I think imposible naman na ikaw barangay captain ka. O di kaya ka na isang bayan, hindi mo pwedeng pakialaman yung mga nakatayong building diyan sa nasasakupan mo. Parang imposible naman ata 'yon. Paano may patitigil itong operasyon ng pugo sa bansa kung ang mga lupaing pinagtitirikan ng mga gusali ay lupain ng mga sikat na politiko at mataas na opisyal ng gobyerno? Sa ngayon, uh, nagagawa pang magrally ang mga supporters ni Bamban Tarlac, uh, Mayor Alice Goo, matapos itong patawan ng ano na bang suspensyon. Nagrarari sila para sa isang uh, nagpapanggap lamang na Pilipino. Whoa! Grabe, dapat naman yung mga Pilipino na kagaya natin, dapat tumulong sila sa gobyerno. Uh, kailangan isumbong nila sa mga opisyalis kung ano ang makikita nila sa kanilang mga nasasakupan sa kanilang mga lugar. Para sa ganun ay hindi lumaki ng ganyan ang mga illegal na gawain ng mga politiko. Sa halip na mag sila ay ginagawa pang angkin ng China sa mga teritoryo natin sa West Philippine Sea. Ang uh, nila ay si GOO. Oo nga naman. Bakit ganyan naman ang mga ibang kababayan natin? Dapat magkaisa ang Pilipinas para pagtanggol ang bayang Pilipinas, mga kababayan. Hindi yung nagwawatak-watak tayo. Kasi yung iba naman dyan, pagka nalagyan, nagkaroon ng pera, ay uh, kahit sa kupid ng Pilipinas, kahit ano na mangyayari, kahit marami ng krimen na gagawa sa bayan nila, sa bayan nila, ay pinapabayaan lang nila. Siyang pala nung Huibes ay inihayag ng NBI na parihas ang fingerprint ni Guo at ni Chinese National, Guo Wangping. Ngayon, 90 na ang lumilinaw na ang operasyon ng puko sa bansa ay pinapatakbo ng mga criminal syndicate natitiyak ko babahang pera mula sa Pugo sa 2025 national or, uh, midterm election mga kababayan. At habang nalalapit din ang piling ng mga kandidato sa so darating na 2025 halalan, maraming matataas na opisyal ang naupos sa uh, kinatayuan dahil unti-unti na silang nabubuking na nasa likod ng pugo kapag napatunayan ito ng PAOK at Department of Justice sa kangkungan sila hantong dapat malantad ang mga politikong sangkot sa pugo. Talupan sila para mahinto na yung mga illegal na pugo na yan dito sa ating bansa. So, yan lang po mga kababayan. Salamat ng marami sa inyo. At uh, again, huwag kalimutan mag-subscribe sa George Sarvlogs. God bless po sa ating lahat.